Hi guys! For today's video, ipapakita ko kung paano baklasin at ayusin ang hindi umiilaw na brake light ng Isuzu Crosswind XTO na ito. Ito po ay para sa mga di pa alam kung paano at natatakot silang mga baklasin dahil baka sa halip na maayos lalo pa nilang masira ito. Ang mahal pa naman niya ng taillight. Ganyan din po ako dati, kaya lakas loob lang po ang kailangan para matuto tayo, para makatipid, dahil di na natin kailangan pang pumunta ng electrical shop para paayos, dahil kahit sa bahay kayang-kaya naman natin palitan. Kaya tara, simulan na natin. Para po makalas natin itong kanyang taillight, kailangan po natin muna buksan itong pinto. Tapos dito po sa loob may makikita po tayong dalawang tornilyo. Yan po yung isa, ito po yung pangalawa. So babaklasin lang po natin yan. Ayan. Ayan. Babaklasin lang natin. Pagkabaklas po natin, ayan, ito lang tayo dito. Tatanggalin lang po natin tong taillight nya. Hihilahin lang natin dahan-dahan, uga-uga lang po. Ayan. Kasi may clip pa to. Ayan. Tapos nyan, ito na po, okay na. So ito yung sa brake light nya, tapos ito yung sa serve light, ito yung sa signal light. So kalasin lang po natin lahat yan para matanggal natin itong tail light. Nako, ito po yung sa brake light nya, sobrang itim na nga. Kaya pala talaga hindi ilaw kasi sobrang itim na. Ibaba muna natin yung tail light nya. Ayan. So papalitan na po natin siya ng bumbilya bulb. Kailangan lang po natin ay 12 volts, 5 watts, double contact po. Pupush lang natin siya, tapos hindahin na po. Ayan. Muna. Tapos push muna po din natin. Ayan, okay na, ganun lang po. Testingin natin kung umiilaw na. Ayan, okay na, umiilaw na. So, ayos na. Ngayon, okay na po siya, umiilaw na. So ibabalik na natin yung tail light nya. Kakabit na natin. So ganun lang po ulit. Yung sa signal light nya, pipihitin naman po natin siya pa kanan para mag lock. Yung sa reverse light, ayan, ito po yung stop light o brake light, pihit lang po pa kanan, ayan, para mag lock. So ito po yung clip na yung pinaka parang clip nya na nakatusok dito para humawak. Kakapit lang po natin, tutulak po natin ng konti. Ayan, so ayos na, kumagat na siya. Kasi yun, kakabit na po natin yung tornilyo. Kakapit na lang po natin yung tornilyo nya dito. Ayan. Kapit lang po natin. Yun po. Pitan lang natin.
Ayan. So, ayun po. Tapos na. Ganun lang po kadali. Napalitan na natin yung brake light niya. Tipid na puli tayo. Hindi na natin kailangan pumunta pa sa electrical shop para magpapalit niyan. Ayan. May ilaw na po siya. Ayos na. Ayan, okay na. May ilaw na po. Hanggang dito na lang po guys. Sa susunod lang po ulit video. Salamat.